Ito ngayon, Rusi na Macho TC150 Tune Up version 2.0. Let's watch this. Anong tools ginamit mo, Je? Yes. Yes. Hindi mo na gamitan ng pillar gauge yan. Hindi na. Bakit? Wala yung sablay kung may pillar gauge. Ha? Sablay kung may pillar gauge. Naiipit niya kasi. Naiipit ang Pillar gauge ng tappet bolt. naiipit ng pillar gauge ang tappet bolt. Naiipit ng tappet bolt. Naiipit ng tappet bolt ang pillar gauge. Marami ng axle dito. Yan ang kanya dito. Ayan, yung magkasya sa kanya. Oh, ay! Yan ang magkasya. Hindi ko Ayos. Ayos na? Ano ba? Pagdari ko lang ulit, Je. Mata rin. Ha? Paray lang is magtagas eh. Ako. Okay. Saan bali yung sinulak dyan? Saan yung in-adjust? Ito yung mga ulo ng tappet bolt. Okay na? Pero matagal yung sentimental. Dalawang nagdudoktor, may sagulong, may Okay. Kasawali na lang.